Nababo Kabalen, welcome to Wherein, Pampanga. For today's vlog, this is not the ordinary vlog natin. So magkakape ngayon tayo sa daan. Nasa daan tayo ng Kamachile actually. Ayan guys, oh. And we were invited by Macoffee. Guys, samahan niyo po kami. We're gonna tell the story behind this business. And of course, we're gonna try yung mga coffee nila. If you wanna know more about this, samahan niyo po kami. So tara, Let's go! Before po, milk tea, yung Maarte milk tea, naalala po ninyo, Yes. sa Lacandula. Yes! Yes, nung simula ang pandemic and then after nun, dito na ako lumipas sa coffee. Medyo nag-upgrade. Okay. So, why coffee business, sir? Maliban sa uso, and then nag-iisip ako nung pwede kong ma-tribute sa father ko kasi hindi lang ang hilig niya before yung coffee eh. I remember yung lagi niyang titimpla, yung Americano. Di ko pa alam na Americano pala tawag. Di ba yung hot coffee na black and then dadagdagan ng tubig na walang sugar. So sabi ko, ba't di ko gawin ulit? And then share ko sa iba. So, ayun guys, nasa Mabalacat, Pampanga po tayo. And specifically dito sa may kanto ng Kamachile. kanto ng Kamachile. From the Arco, ayun guys, this is around 50 meters lang. Parang mga ganun, no? 50 meters. And you're gonna arrive in this very, very simple, actually booth, no? And ako, hangang-hanga ako sa mga ganitong entrepreneurs, guys. Solid ako. Gusto kong i-commend and appreciate yung mga ganitong gustong mag-business. Kasi mindset natin pag nagbi-business, bro, gusto natin, malaki. kailangan capital natin 1,000,000, 500,000. Pero yung pursuing your dream, pursuing your passion, doing the things that you love in a small amount of sacrifice, makakapag-start ka na ng business. Actually, it doesn't matter kung malaki ka agad or maliit eh. But yung dito is, sinisimula mo yung passion mo to create your own name. Yeah. Create your own path. Malay mo, sabi nga ng owner natin dito, you can transfer it, no? Hindi natin alam kung ilang generation pa yung makikinabang dun sa sinimulan mo. Especially ito ang boon na to, inspired by the first generation nila. Oh! Diba? We ordered caramel macchiato and this one is Spanish latte. So, yun guys, meron tayo ditong napakasimpleng menu. Ito yung mapapadaan ka dito, no? Order ka ng coffee while you are on the way pa uwi. Marerelieve na yung stress mo sa trabaho. Actually, ito yung mga pang take home na drinks natin. At the same time, malapit lang naman terminal ng tricycle dito. Talagang 4 PM pa lang naman nag-start to. So, yung mga BPO sa harap, talagang pwedeng magkape dito. Alright, so tingnan na natin guys. Ngayon sa coffee base na ice 1, 2, 3, 4, 5 na flavor. Peanut butter coffee, syempre ilan lang yung nagsuserve ng peanut butter coffee. Spanish latte, which talaga favorite naman natin yan. Hazelnut, and then yung pinaka-specialist yung caramel macchiato. And then sa hot drinks, ito lang naman commonly, yung cafe latte, na syempre pampagising, na special, malapit tayo sa call center. Matcha, and then yung chocolate, chocolate para sa mga hindi talaga nagkakape. Sa milk tea, especially sa lagi ng order sa akin to, yung dark chocolate, red velvet, winter melon, tsaka cookies and cream. Alang mas konti kasi pinagpipilian nila, mas madali silang makapili eh. Unlike pag sobrang haba. Wow! Medyo smoky yung natin, no, sir? Coffee. Anong beans ang ginamit natin dito, sir? From Batangas. Batangas coffee. So, local beans din yung mga gamit, sir. no? Support local. Support local. So, ilang size yung cups natin, sir? 16 ounce. Isa lang. Sa mga coffee, 16 ounce lahat. Hindi ko na pinapahirapan yung mga customer pag Yes. pa. Yes. For me kasi, hindi lang basta yung recipe mo yung nakakapagpalasa dyan eh. Yung passion mo sa ginagawa mo. Tapos siyempre apply mo na rin yung talagang naggusto mo siya. Sa lahat ng mga gustong mag-start ng kanilang mga coffee shop, don't complicate it, sabi nga niya. Kung gusto mong umpisahan mo na. Magsimula ka sa maliit at
from your small start, dun mo palakihin hanggang makilala ka, hanggang magustuhan ka ng mga tao. Imagine, look at this. I think this is just mga 2x3 square meters. Na-start na ilabas niya yung passion niya sa pag-share ng masasarap na coffee. So yun, good job. Nag-open po kami 4 p.m. hanggang 11 p.m. Pero halimbawa, tulad ng sinasabi ko sa mga customer namin, kung on the way ka na rin naman pasara na ako, message ka lang sa Facebook, hintayin na kita. Dito lang tayo sa Camachilis, main road, tapat lang ng tricycle terminal. So kung wala ka makitang tricycle, pwede ka mag-coffee or mag-milk tea muna sa akin dito.